Nakata versus Luxuria. Yeah. Putang ina mo, good morning, babaeng marumi. Huwag kang feeling Donaline. Mukha kang Bartolome. Huwag nung piliting mabuhay sa syudad kung yung cost of living hindi mo maabot. Tigil-tigilan mo ang kapatagan, bakikang manatili ka sa bundok! At yung masakit na katotohanan, yun lang dapat tanggapin na sa sobrang pangit mo, Luxuria, walang isang lalaking kaya kang mahalin. Aray! Habang buhay ka ng pangit! Nagmumog ka ba? Baka hindi umabot ng 10 hours pag pinagbog kita! Kala mo nalangin kita? Hoy! Nicole! Ikaw ang Jesus Dine! Kala mo nag-struggle, tang ina. Namumuna ng hassle, di naman naranasan yung naging hassle ng iba. Title, Pinons. Tungkol sa nakakadilid ako maging Pinoy. Pero wala yan sa nationality. Galit sa toxic Filipino mindset, pero ginagawa mo crab mentality. Yeah. Speaking of, pareho lang tayong nabully. Yung iba nga, nakaliw pa. Ang pinagka, iba lang natin, ikaw nabaliw ka! Matagal nang wasak yung buhay nang gusto mong wasakin ngayon, magtanggit ka na di pa nila alam tungkol sa akin. Maiintindihan. Sisiguraduhin kong hindi ka natatayo after one night stand. Double hand fisting ka lang sa akin! Kapulit pa lang ng panty! Pangatawanan mo yung landi ngayong katalik mo, Ted Bundy! Barbaric! Ano? Mga rapper na feeling malalim, malamang si Rizal Annoyed! Mga nagsatalsikang tamod ng uprising! Hashtag Wordplay Mongoloid! Ito ka. Oh, yeah. Kayong mga Pinoy hip-hop is me. Nakakabalas kayo sa surrounding. Tawag at fire in my belly. Mag-orgy tayo sa may round 3. Oh, ano, iiyak ka? Labas, labas tayo. No, tara, ngayon na. Let's go. Tara na. Nagpalugmok ka sa kalungkutan habang nilalabanan ko. Depression is not a joke. Ang problema, tinatawanan ko! Yan si Nico, feeling depressed na may good living. Alam mo lang paano mabuhay, pero di yung true meaning. Isa kang spoiled brat na sanay sa spoon feeding, kaya lumaking rich kid ka na may poor thinking. Kayang-kaya kong wasakin si Luxuria. Kasi nanay ko, di ko masagot eh. Yan si Sataniko, kalaban ni Daddy Jesus. Sa battle, mukhang demonyo, pero may mommy issues. Habang busy siya sa future, nagpapalago ng wealth at business, di niya namamalayang nagsasuffer ka pala sa mental illness. Pinabaliwala ko yung mag-open up. Kasi baka malate sa meetings. Kaya naging forgotten child ay ni-invalidate yung feelings. Kaya tuwing uuwi, magkukulong. Magdadramayan all alone. Aanin mo yung malaking bahay kung di mo matawag yun na home. Ako yung tito na naghahay ng droga sa murang edad. Sisirain ko mga buhay nyo habang inaanin kayo sa realidad. Pipigilan kayong mangarap sa pagkataking hangad.
ihatid kayo sa kalungkutan kung saan pagsisisihan. Papalaklakin ko kayo ng LSD nang di nyo nalalaman. Sabay, bigla ko kayong papaharalan. Kaso yung chinito mong amo, gago. Muli akong tinratong parang aso. After laban ko kay Sir Deo, agad akong pinalayas ang galing. Para daw sa gulo makaiwas yung barracks dahil si Shernan parating. Pagkatapos akong pagkakitaan gamitin, pagmumukain pa niya akong bading. Yung laban niya ni Rafian, parang anak na pinapagalitan ng tatay niyang galit. Sabay bumanat mo nang, alam mo yung masakit? Yung nanay mo, kabit! Ouch! Yung kasalan, pang grade 3. Di ko mag-get kung bakit. Alam mo kung bakit? Puwet mo may racket. Akantutin ko tatay mo, tas wala kang magagawa. Sa kama mismo ng nanay mo habang siya nagwawala. Paulit-ulit mong maaalala yung pag-iwan niya sa'yo pagtapos, bibigyan ko siya ng anak na papalakihin niya ng maayos. Gagawa ng issues na kala ng tangang fans niya ay bago. Kontrobersya para sa pera, lakas makagago! Kamukha mo pa naman si Righteous One. Mukhang masama ito sa health. Diba tingin mo sa akin, pussy? Kaya naging below the belt. Kasi lahat ng ginagawa mo ay babalik lang sa'yo. Diba sabi niya sa comment, relax when you reap what you sow!